Kanina pagising ko, nagkikrave ako sa lechon kawali. Pero gusto ko rin kumain ng binagoongan. Kaya naman naisip ko pagsamahin na lang natin yung dalawang dishes na yon. Gagawa tayo ng crispy pork binagoongan. Pero yung liampo, lulutuin natin ito gamit ang air fryer. Ang tawag natin sa ating dish ay crispy air fried binagoongan. Napakadali lang nitong gawin. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin ang pagluluto. Kailangan natin ng liampo para sa recipe na to. At yung liampo na gamit ko, merong ribs na kasama, so hiniwa ko lang yung ribs. Ang una nating gagawin ay isi-steam muna natin itong liampo. Gamit ang rice cooker. I-arrange lang natin ito dun sa steamer na lalagyan ng rice cooker. At pagkatapos ay steam na natin ng 35 to 40 minutes. Pagkatapos nating steam, tatanggalin lang natin ito dito sa ating rice cooker o sa ating steamer. Ilalagay lang natin sa isang plato at ipa-cool down muna natin. At once na mag-cool down na yung pork, pwede na natin itong asinan. Pagdating sa asin, ang gamit ko ay yung tinatawag na coarse na sea salt. Malalaking butil ng asin. Pwede kayong gumamit ng rock salt o ng iodized salt. Irarab lang natin itong asin sa pork. Siguraduhin lang natin na naasinan na lahat ng bahagi ng pork. At pagkatapos niyan, ipabayaan lang natin itong mag-rest ng mga 15 minutes. Papabayaan lang natin itong matuyo ng konti. At pagkatapos nating patuyuin yung pork, ilalagay lang natin ito sa ating air fryer. Kung wala kayong air fryer, pwede kayong gumamit ng turbo broiler. I-arrange lang natin yung pork, pati na rin yung ribs. Isiset ko itong aking air fryer ng 350 degrees Fahrenheit at i-air fry lang natin ito ng 25 minutes. At habang nag-aantay, i-prepare muna natin yung ibang mga ingredients. Hiwain lang natin yung bawang, yung luya, yung sibuyas, pati na rin yung kamatis. At pagkatapos ay set aside muna natin ito. At this point, ay crispy na itong liampo. Tatanggalin lang natin sa air fryer at i-arrange ko lang ito sa isang serving plate. Iluto na natin yung ating binagoongan na sauce. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang maliit na cooking pot. Una kong igigisa yung bawang. Ito'y chopped na garlic. At pagkatapos ay ilalagay na natin kaagad yung sibuyas. Yung sibuyas na dilaw ay chinop ko lang din. Igisa lang natin ito ng 20 to 25 seconds. At pagkatapos ay ilagay na natin yung hiniwa natin kanina na luya at kamatis. Naglalagay ako ng luya para dito sa ating pork binagoongan nang sa ganun ay ma-reduce nito yung pagkalangsa ng bagoong. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot na ng tuluyan yung kamatis at yung sibuyas. At this point ay ilagay na natin yung bagoong alamang. Pwede tayong gumamit ng hilaw, straight from the palengke, or pwede rin yung pre-cook na, yung nakabote. Kung hilaw na bagoong alamang ang ating gagamitin, siguraduhin lang natin na lutuin muna natin mabuti sa pamamagitan ng pag-isa ng mas matagal. Itong gamit ko ay yung pre-cook na yung nakabote at spicy flavor yung napili ko para may konting anghang itong ating dish. Pagkalagay ng bagoong at pag-isa ng mga 1 minuto, ilalagay na natin yung sili. Pwede kayong gumamit ng siling haba na pansigang, pwede kayong gumamit ng jalapeno o ng serrano chili.
Naglagay din ako ng suka, pampabawas langsa. Haluin lang natin. At halos patapos na tayo. Maglalagay lang ako ng tubig dito sa ating bagoong sauce. At titimplahan lang natin ito ng granulated na white sugar o yung puting asukal at ng paminta. Haluin lang natin at itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 2 minuto pa. Mahinang apoy lang ang gamitin natin. At pagkatapos nito, ay ilagay lang natin itong ating binagoongan sauce sa ibabaw ng ating crispy liempo. At iserve na natin to. Ito na ang ating crispy air-fried pork binagoongan. Tara, kain na tayo! Sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe. At sana natutunan nyo itong ating isang paraan kung paano magluto ng crispy na pork binagoongan. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. At dahil dyan, shoutout muna tayo. Hello kay Al Ryan Dulias at kay Jessica Sulam. Hello, Gerald Marquez, Ant's Home Cuisine, Stephen Pico TV, Mr. Supes, hello sa'yo. Percy Codenzano, Rosalie Mifa, hello sa'yo Rosalie. Hyren Anigs Lifestyle, Jess Pla, hello Nail Lab PH, Karenya Ubungin, at si Maxwell Ramilo, hello sa inyo. Aaron Feliz de la Mata, Amal Mapili, Maddie Mops, at kay Team Philippines, Ann Sintos Mulis 123, hello rin sa'yo. At kay Carmina Natsui. Maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pag-comment sa ating mga videos at sa pag-share. Dun sa mga hindi pa nagsasubscribe, huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ibaba ng inyong video. At huwag niyo na rin kalimutang i-allow yung notification nang sa ganun ay ma-notify ka ng YouTube tuwing may bago tayong video na ina-upload. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!